Ito Technical Engineer Nexon Dakal. Olop Cantabayo Balet, amigo yo RJ Jimenez at your service always. So, kumusta kila namin ditan? Laulad saray manyayak kaya kedanom. Di balet, tanay mambabarlangan mo, tiray relief goods. Malala po sa gobyerno, malala po sa NGOs, malala po sa pribadong sektor. Sana ganon lahat. Sana walang balampasan, lalo na yung mga higit na nangangailangan. Medyo mansagar subosista, Engineer Nexon, ha? Paluroy mo katan, kumapigalanagaw, day 12. Lima po aktuali na nago na Lunes, suspendido lay klase dasamay petsa 3 at bulan na Agosto. Yang galad natan, di bale gana postpone so selebrasyon na birthday ng atong Remo na buwas. Di ba atong Remo? Advance happy birthday. Tani, siyempre, Lunis tilalamot ng loob. Kanyan bating kulad ere. Si buloy ko, atong Remo, Renato Remogat. Ang birthday at 16, pero sa selebrasyon na buwas, happy birthday buloy. So we have many more birthdays to come. Siyempre, enjoy life. Good health always, buloy. Happy birthday. Diyad saya na pangkanaunawa at mi tuyaw tipa dasay kabiyangan na PNP diyad dasay luyag tayong Pangasinan dito po sa ating lalawigang Pangasinan. Sa pamumuno ni Police Colonel Dennis De Leon na talagang nakaalerto ang ating mga kapulisan dahil po sa sitwasyon na talagang kitang-kita natin yung sitwasyon ng dami na ho na talagang kailangang tulungan at kailangang bigyan ng ayuda. Nakaalerto din po ang ating mga kapulisan na talagang 24 oras nandyan na nakaantabay kasama ang ating mga public officials para ho sa pagtugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan. At yun din ang talagang utos ng ating provincial director sa lahat ng hanay ng ating kapulisan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Patungkol naman sa assessment ng Pangasinan PPO, ating makakapanayam sa ere si Police Major Raylin Katugas, ang spokesperson, information officer ng Pangasinan PPO at nasa ating linya si Police Major Raylin Katugas. Ma'am, good morning. Hello sir, good morning po at maulan po na umaga po sa ating lahat, sa lahat po ng ating mga nakikinig at nanonood po ng ating programa na Liknaay Balay with Sir RJ Jimenez, sir. Yes, good morning ma'am. Makikibalita po kami patungkol naman ho sa assessment ng ating kapulisan sa halos magdadalawang linggo na pagulan dito sa ating lalawigang Pangasinan. Ukol po sa mga nai-report na po sa inyo sa mga pangyayari dito sa ating probinsya, madam. Yes sir, sa kabuuan po sir, naging maayos naman po ang ating pagbabantay sa ating public safety, peace and order and security po sir. Sa ang inyo pong kapulisan dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan ay hindi lang po nakatuon sa ating public safety concern. Dito po sa ating response, sa ating disaster. Ganun po, nagkaroon po tayo ng mga activation. Nung nagkaroon po tayo ng activation ng disaster incident management, nung pong last August 3, 2026 po, katuwang po dyan ang ating PDRMO, ang ating mga MDRMO, local government units po sir, ay nagkaroon po, pinagting po natin yung ating disaster response at saka monitoring po sa ating po mga landslide, tsaka
sa ating mga flood-prone areas, mga riverbanks po natin, mga coastal areas po na kung saan ay inaasahan po natin talaga na magkakaroon po ng malawakang baha dahil po sa dulot ng bagyong Luis at saka Maymay po. oo. At ang Habagat. dulot po ng ating southwest monsoon or habagat po, sir. Nariyan din po ang ating mga rescue and search operation at clearing operation po sa ating mga daan. Pagbabantay din po sa mga evacuation center na sa mga apektadong lugar na kung saan dito po sa ating mga evacuation centers hindi lang po nagsasagawa ng mga relief operations, nagsasagawa din po tayo ng mga pag-aaral sa ating mga evacuees, especially po sa ating mga kabataan po doon. At ganoon din po, katuwang din po ng ating mga local government units, sir, nagkaroon din po tayo ng mga malawakang pagbibigay ng mga relief goods para po sa ating mga apektadong lugar. Sa ngayon po, sir, tuloy-tuloy po din po ang serbisyo na ibinibigay po natin sapagkat tuloy-tuloy pa rin po ang epekto ng ating habagat. Maliban po dyan, sir, nandyan din po ang mandato po natin na i-secure at maging ligtas po ang ating pamayanan. Nandyan po ang intensified police visibility po natin. Yung Kahit pagsasagawa umuulan, po ano natin. po? Oo. Yes, sir, tuloy-tuloy po yan. Yung pagsasagawa po natin ng 24 hours na checkpoint operations, especially po, nagsasagawa po tayo ng mga patrol operation dyan po sa mga critical infrastructure po natin, sa mga business establishment, upang po maiwasan po natin yung mga robbery incidents na nangyayari po sa ating lugar. Nandyan din po yung ating ibang mga estratehiya para po ma-prevent ang ating ang mga krimen na pwedeng mangyari sa ating lugar. Ngayon pong kasagsagan po ang ating kalamidad. Sa nakarang linggo, sir, nagmula po matapos ang combined effects ng hindi pa po natatapos. Actually, Yes, hanggang ngayon, no? Umuulan pa. Tuloy pa rin po ang ating epekto po ng ating habagat. Nagkaroon po tayo ng mga insidente na kung saan ang pinakamalaking contribution po dito ay ang vehicular traffic incidents po, sir, na iba't ibang lugar dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Nagkaroon din po tayo ng mga robbery incident na 2, pero ito po ay mayroon na po tayo mga persons of interest at anytime from now is magkakaroon na po tayo ng mga filing of cases. Isa dyan, madam, excuse me po, isa dyan yung parang napanood ko ata na umiiyak yung mga may-ari, yung sa Umingan, yung niransak yung kanyang tindahan ng mga gadgets, ma'am, isa yun? Yes. Opo, sir, tama po kayo, sir. Yung po yung robbery incident po sa May Umingan na kung saan ay ang kanilang punteriya ay po isang store ng isang gadgets at accessories. Ito po, sir, nagkaroon na po tayo ng person of interest at ang ating kapulisan nagmula po ng insidente yan ay hindi po tumigil hanggat ito po ay ma-resolve. At sa kasalukuyan ay kinukompleto po ang mga dokumento para po sa filing ng case po, sir. At siyempre, panawagan na rin sa ating mga kababayan dahil itong crimes against property, pagka ganitong tag-ulan, sa mga masasamang loob, wala sa kanila yung ulan-ulan. Actually, ito yung sinasamantala nila, di po ba? Kaya kailangan talaga tayo mismo maingat at mapagmatyag, di po ba, madam? Yes, sir, tama po kayo, sir. Tayo mismo sa mga may-ari po ng mga establishment, mga business establishment po natin, ay takin po natin na nakasecure po ating mga business establishment. Ganoon din po kung mayroon po kayong mga nakikita na suspicious personality, mga grupo po sa inyong mga lugar, huwag po tayong mag-atubili na tumawag po sa 911 o pumunta lamang po kayo sa pinakamalapit na station sa inyong lugar at sisiguraduhin po namin na ang inyong mga concern ay amin pong gagawin agad. At ganoon din po, I will take this opportunity, sir, na sa ating mga kababayan, kahit tuloy-tuloy po itong pananalasa po ng habagat po natin, maging alerto po tayo parati para po sa ganon ay maiwasan po natin ang mga hindi magandang pwedeng mangyari sa ating pamayanan. Yes, may reported na ba, madam, na mga parang casualty because of this habagat at mga bagyong nagdaan? Yes, per sa kasalukuyan, sir, mayroon po tayong naitala na casualty sa May Alaminos po. Pero yan po, sir, ay for evaluation po ng ating PDRMO. Kung related sa ano? Kung related po siya sa ating sa pananalasa po ng ating typhoon at saka ng habagat po, sir. Anong cause ng kanyang ito po yung sa Alaminos, sir,
inilipat lang po niya yung kanyang sasakyan na tricycle. Mm. Pero nung tumatawid na po siya sa river, bigla pong may tumaas po yung tubig at siya po ay Naanod. yes sir, naanod po sir. Okay, okay. Ganun po yung nangyari sa kanya sir. Oh, so far sa pangkalatan naman talagang hindi naman maraming mga ganyang disgrasya, ano po, ma'am? Yes sir, opo sir. Sa pangkalatan sir, nagmula po nung i-declare po ito pong ating typhoon tsaka habagat po sir is hindi naman po gaanong kadami po ang ating mga insidente dito Yes. po sa ating lalawigan ng Pangasinan. At dahil po dyan, sa tulong po ng ating pamamayan, dahil po sa kanilang pagiging alerto. Kaya po Yes. nagkaroon po ng magandang epekto po sa ating lugar. Yung awareness, ano po. So, thank you, madam, sa inyong oras. At unless may gusto pa kayong ipinawagan sa ating mga kababayan dito sa Pangasinan, go ahead, Major Eileen Katugas, ma'am. Yes sir, maraming salamat po sir sa opportunity na ipinagkaroon niyo po sa amin. Sa ating pong mga kababayan, parati po tayong maging alerto at handa sa anumang sakuna sapagkat ang kahandaan po natin ay siya pong magbibigay sa atin ng tiyak na kaligtasan. Maraming salamat po sir. Yes, magandang umaga at maraming salamat. Si Police Major Eileen Katugas, ang spokesperson ng PNP dito sa Pangasinan. Magandang umaga at maraming salamat po, madam. Magandang umaga din po sir. Thank you po sir. Thank you. Si Major Eileen Katugas ng PNP Provincial Command dito sa lalawigan ng Pangasinan. So yung panawagan, maging alerto po sana tayo, lalo na dito sa mga pwedeng mangyari sa atin, yung pagsasamantala ng mga masasamang loob, yung sasamantalain yung panahon, na wala sa kanila yung ulan-ulan, kundi ang nasa isip yung gumawa ng krimen sa atin, yung pagnanakaw, ika nga. Buti na lang at mayroon ng development at mayroon ng mga person of interest dun sa mga nagnakaw ng tindahan ng mga gadgets dyan sa Umingan, Pangasinan. At syempre, patungkol naman sa pagbibigay ng mga relief goods sa ating mga kababayan, katuwang natin ang kapulisan sa pagbibigay ng ayuda. Ayun po naman ay talagang maasahan natin ang serbisyo ng ating mga kapulisan, umaaksyon sa ganitong sakuna. At syempre, nung maramdaman natin yung paggulan, agad na kinonvene yung disaster management team ng Pangasinan na PNP sa pamumuno ni Police Colonel Dennis De Leon, ang ating pong Provincial Director dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Katunayan nga po yung pamimigay din ng relief goods ng PCSO at ng Grand 88 Gaming Corporation dyan po sa may bayan ng mga Taram, Pangasinan. Katuwang nila ang PNP Mga Taram yan sa pagbibigay ng mga relief goods, food pack sa mga apektado nating mga kababayan dahil dito sa tuloy-tuloy na pagulan na ating nararanasan. So pagka sa ganitong mga gawain, kawang-gawa, pagbibigay tulong, halos lahat nagkakaisa, ho. At ito ngang isang korporasyon, itong Grand 88 Gaming Corporation, handang iabot ang tulong yan sa ating mga kababayan na nangangailangan, lalo na sa panahong ganito. Na kailangan natin silang tulungan dahil nga sa pagbaha at sa pagulan-ulan na di sila nakapaghanap buhay. Kaya saludo din tayo sa mga korporasyon na ganito na tumutulong para sa ating mga kababayan. At ito rin yung parte ng kanilang obligasyon din, itong sa ilalim ng social or corporate obligation, social responsibility.
sila ay tumutulong itong Grand 88 Gaming Corporation. So mabuhay po kayo. At nabanggit na rin natin itong palaro ng Small Town Lottery dito sa Pangasinan. Grand 88 nga ho yung namamahala except Dagupan City. Panawagan na rin sa mga kabo at kobradores na parang siyempre legal na, ginagawang illegal pa, sinusugal yung sarili nilang kubra, medyo tigil-tigilan na ninyo yan. Dahil bakit? Kanyo, hindi nyo alam, kayo ay nakalista na at nakamonitor na. Baka mamaya kayo ay mahuli. Tulad nung nangyaring pagkahuli ng isang kubrador dyan sa may Tayog, Kabo, dating Kabo, nahuli, binubukis sariling taya. Siya ngayon, nasa kulungan. O pag nasa kulungan kayo, paano na ang inyong pamilya? Paano na ang inyong hanap buhay? Hindi mabuting dun na kayo sa legal. Dahil pagka nasa legal kayo, hindi na kayo madidisturb. Parang sa Pangasinan, mawaya-waya yung inyo pong paghanap buhay. Talagang walang huhuli sa inyo. Unlike pagka kayo nag-illegal, ni-illegal nyo yung sarili ninyong kubra. Pag kayo na-monitor at nahuli, sinong kawawa? Kayo at ang inyong pamilya. Yan. Kailangan naman natin ang Grand 88, ang korporasyon na ito, talagang minamahal naman kayo. Kaya wag nyo nang subukan na bukisin yung inyong sariling kubra. Ayun po yun. Dahil pagka binukis nyo yan, hindi nyo ni-remit, considered na yan, illegal. Ba't pa kayo kasi nag-illegal? Illegal na nga. At bukod sa inyong mga pataya na may kinikita kayo para sa inyong pamilya, yung nire-remit po ninyo ay nakakatulong pa sa ating kapwa-tao. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Good morning kay Jerry Pong Jimenez dyan sa may barangay Balukok, Lingayen, Pangasinan. San, good morning. Mga nakikinig dyan sa Lingayen Public Market, dyan sa Malimgas Public Market, good morning ha. At dyan din po sa bayan ng Manawag, Pangasinan, dyan sa Baritaw. At lahat na ng mga nakikinig, good morning. Medyo ingat-ingat po tayo dahil patuloy pa rin itong pag-ulan. Ompawila kat sa sublaya programang PM paninilbiyang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay Bayan muna bago sarili. Yad aspeto technical engineer Nexon Dakal. Ompawila kasumpalan na makanan pa Mano Jalawate DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan paborito. Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon unong adliknaan na saray